Ilang magulang na kasama pa ang kanilang mga anak sa pamamalengke pinagsisita ng otoridad sa Mangaldan, Pangasinan. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King? CJ, hirap daw maipatupad ng otoridad ang iba't ibang klase ng health and safety protocols tulad na lamang ng social distancing, lalo na sa mga matataong lugar tulad ng palengke. Kasama ni Aling Jocelyn ang anak habang namimili sa Mangaldan Public Market. Matatandaan na hindi pa maaaring lumabas ng bahay ang mga bata sa ilalim ng quarantine guidelines dahil kabilang sila sa vulnerable group. Dahil dito, sinita ng otoridad si Aling Jocelyn, pero depensa niya. Wala akong mapag-iwanan kasi doon sa bahay, sir. Baka mamaya maano pa doon sa bahay, di ba? O di mas maigi dinala ko na lang po. Problema rin ng Mangaldan PNP ang paglipanan ng ilang bata sa mga matataong lugar tulad dito sa palengke. Idagdag pa raw dyan ang siksikan at halos wala nang madaanan ng ilang mamimili sa nasabing pamilihan. Aminado ang PNP Mangaldan na hirap nilang maipatupad ang social distancing sa loob ng palengke, lalo na tuwing umaga kung saan dagsaraw ang mga mamimili. Hindi po natin makokontrol yon, kaya lang ang gagawin lang po natin, pag nakita po natin na medyo nagdidikit-dikit na po sila, sir, sinasabihan din po sila na kung maaari, wag po silang magdikit-dikit. CJ, ayon sa PNP Mangaldan ay may mga nakadeploy naman na police officer doon sa pamilihang bayan. Pero ang problema ay hindi naman daw nila matutukan oras-oras ang bawat lugar. Kaya naman pakiusap nila sa publiko na sana'y makiisa laban sa COVID-19. CJ. Maraming salamat, King Guevara.